mga mahal, nagbabalik sa tamang oras ang tamang radio DJ nyo. Okay, nagbabalik po sa ating usapang love, of course, none other than your spice, Opa DJ Kim Chino. At di ba nga pinag-usapan natin dito na parang everything in your relationship is doing good, smooth sailing, pero ikaw deep inside nangangamba pa rin at hindi sigurado kung tama ba ang mga nararamdaman mo o tama ba ang relasyon mo. Diba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino, ibibigay ko ang mga validations, ibibigay ko ang mga, ano bang tawag dito, mga senyales na mag-a-approve na talaga nga namang nasa tamang relasyon ka na, i-all out mo na. Wow! Ito dali-dali. Magre-recap na tayo. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 senyales na ikaw ay nasa tamang relasyon na. Kaya, congratulations! Enjoyin mo na yan. Wow, yabong no. Anyway, recap na tayo. Sabi ko kanina, tamang relasyon na yan kapag hindi ka na nanghuhula kung mahal ka ba talaga niya. 'Di ba? Naalala mo yung dati mong karelasyon na kung saan naguguluhan ka kasi hindi klaro, hindi malinaw kung ano meron sa inyo, kung mahal ka ba talaga niyan. And right now, nasa relasyon ka na kung saan maliwanag ang lahat. Sinasabi, pinaparamdaman or pinaparamdam sa iyo na mahal ka. Sinasabi, ano pa ba, pinapakita, nararamdaman mo at talaga nga namang kinikilig-kilig ka kasi at the end of the day, eto pala ang pakiramdam ng matrato ng tama. Congratulations, tamang relasyon na yan. Napakayabang mo. Diba? O, pangalawa, mahal, nasa tamang relasyon ka na kapag dalawa na kayong nag-e-effort. Dalawa na kayong nagtataguyod. Dalawa na kayong may gustong mag-work ang relasyon nyo. 'Di ba? At the end of the day, it's a partnership. Relationship is also a partnership na kung saan hindi yan magwo-work out kapag isa lang ang may gusto. Naalala mo yung dati mong relasyon, ikaw lang yung naghahabol, ikaw lang yung gumagastos, ikaw lang yung nagmamahal, at ikaw na lang yung may gusto. 'Di ba? Kaya ano nangyari? Nag-break kayo, single ka, tapos iniwan ka, masaya na sa iba. Pero right now, nararamdaman mong dalawa kayong nagsasagwan ng inyong relasyon. Congratulations! Ikaw ay nasa tamang relasyon na. O, pakayamang talaga ng mga taong may jowa tapos minamahal na sila. O, ito mahal, pangatlo't panghuli na kung saan senyales na nasa tamang relasyon ka na kapag hindi mo na kailangan baguhin yung sarili mo. 'Di ba? Basic na basic 'yun. Hindi mo na kailangan mag-adjust ng pagkalalalala. Hindi mo na kailangan baguhin yung personality mo. Hindi mo kailangan magpanggap. Hindi mo kailangan tanggalin yung katuyuan mo. 'Di ba? It's a matter of acceptance. At the end of the day, wala naman talagang perpektong tao. Walang perpektong relasyon. Pero the fact na tamang tao yung inibig mo, tamang relasyon yung pinasok mo, and at the same time, totoo ang pagmamahal na nararamdaman yung dalawa, definitely, it will work out, and as time goes by, it will lead to forever. Wow, yabang! Sana all may mga forever, no? Shoutout natin yung mga nasa in a relationship at talaga nga namang kilig na kilig sila. Yung mga nasa relationship na kung saan maya-maya lang ay magbebembangan na. Wow! Pakayabang! Di ba? Sarap kayang tapusin ng araw or i-welcome ang gabi na kasama yung taong mahal mo. Di ba? Kaya kayo dyan mga may relasyon, nasa relasyon, alagaan ng isa't isa at makontento. Di ba? Nasa tamang relasyon na nga kayo, hindi pa kayo makukontento. Makontento kayo. Kung hindi, sa amin mapupunta yung mga jowa nyo. Kami mga single sasapo dyan. Di ba? Sige na mahal, ako'y sisibat na. Pero wag kayo mag-alala pala ha. Susunod na sa akin, sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang ha. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Aray, basic. Here's Kamikaze sa kanilang kantang
Narda. Metro's #1 Love Radio. ベーシック